Motorcycle rider sa Argentina tumilapon sa ere matapos sumalpok sa kotse. Alam nako, nakaligtas naman kaya ang rider sa mga pinsalang tinamo nito sa katawan? Ang updates po sa balita niya na aming idedetalye maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki Alagao Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. Philippine inflation rate bumagal sa 1.3% nitong Mayo. Singapore susuportahan ang 2026 chairmanship ng Pilipinas sa ASEAN. China inireklamo si U.S. State Secretary Marco Rubio dahil sa Tiananmen Square police crackdown. Debate ng mga mambabata sa Bulgaria na uwi sa pisikalan. At 11 katao patay sa isang stampede sa cricket stadium sa India. Patuloy pa pong bumagal ang inflation rate ng Pilipinas sa ika-4 na magkasunod na buwan. Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, bumagal sa 1.3% ang inflation rate nitong Mayo kumpara sa 1.4% noong nakaraang Abril. Ang NET25 inflation rate ang pinakamababang naitala ng bansa mula noong November 2019 kung kailan naitala ang 1.2% inflation rate. Ayon kay National Statistician Dennis Mapa, pangunahing may ambag sa pagbagal ng inflation rate ay ang mababang presyo ng kuryente, tubig at iba pang utility. Naging consistent din ang naitalang May inflation rate sa inilabas na inflation target range ng Bangko Sentral ng Pilipinas na 0.9% hanggang 1.7%. At nasiyahan naman ang Malacanang sa umiiral na negosasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos para pagkasunduan ng isang bagong trade policy sa ilalim ng Trump administration. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, pinangungunahan ni Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go ang Philippine delegation para makipag-usap sa U.S. Trade Representative. Nilinaw po ni Castro na may confidentiality agreement sa dalawang partido kung kaya hindi pa sila makapagbigay ng kabuuang detalye sa naging kasunduan. Una nang tiniyak ni Secretary Go ang pinakamalakas na momentum sa trade ties ng dalawang bansa habang hindi pa naisa sa pinal ang deal. Layo ng Philippine delegation na makasecure ng tariff relief matapos magpataw ng 17% reciprocal tariff ang Estados Unidos sa Philippine exports. Subalit, kaagad namang napalitan ito ng 10% na taripa kasunod ng 90-day tariff pause na napagdesisyonang ipatupad ni U.S. President Donald Trump. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na pag-aaralan pa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang posibleng implikasyon ng legislated 200 peso wage hike para sa minimum wage workers sa ekonomiya ng Pilipinas. Ito lamang po ang mensahe ng Pangulo, and I quote, "We will look at the economic implications of this and how to resolve this with the opinion of the wage boards, since the wage boards are also the creations of the Congress." Idiniin pa ni Castro na lahat ng aspeto at ang concerns ng mga stakeholders ay titimbangin ng administrasyon. Dagdag pa niya na bubusisiin din muna ito sa Senado. Nitong Miyerkules, inaprubahan ng mababang kapulungan ng Kongreso sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang umento para sa mga minimum wage workers ng private sectors. Nangako naman si Singaporean Prime Minister Lawrence Wong na kanyang susuportahan ang ASEAN chairmanship ng Pilipinas sa susunod na taon. Ayon kay Prime Minister Wong, naniniwala ang kapwa Singapore at Manila na dapat mapanatili ang ASEAN centrality and unity sa loob ng bloc.
Mahalagaan niya ito para maipakita ang full potential ng ASEAN sa pakikipag-ugnayan nito sa mga external partners katulad ng European Union and Gulf Cooperation Council. Kumpiyansa naman si Wong na sa ilalim ng liderato ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. magpapatuloy ang paglago ng Singapore-Philippine relations. Dagdag pa ng Singaporean Prime Minister na ang umiiral na partnership ng dalawang bansa ay nabuo mula sa high degree of mutual trust and respect. Bilang paggunita sa 127th Philippine Independence Day sa Hunyo 12, magkakaroon po ng libreng sakay sa lahat ng mga pasahero ang MRT-3 at LRT-2. Sa magkahiwalay na statement, maaaring ma-avail ang libreng sakay mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga at mula alas 5 ng hapon hanggang alas 7 naman ng gabi sa susunod na araw ng Huwebes. Ang free rides ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maghandog ng mga inisyatibong kumpanya na naglalayong mapagaan ang gastusin sa transportasyon at mapalaganap ang pagpapahalaga sa mahahalagang pambansang okasyon. Inaasahan po ng Pag-asa na maaaring pumasok sa Philippine Area of Responsibility o PAR ang kanilang namataang low pressure area o LPA bukas, araw ng Biyernes. Subalit sinabi ng State Weather Bureau na maliit ang tsansang maging tropical cyclone ang namataang LPA sa susunod na 24 oras. Subalit, posible pa rin itong maging bagyo sa weekend o sa susunod na linggo. Ito anila ang maaaring maging unang bagyo ngayong 2025 kung saan papangalanan ito bilang bagyong Auring. Batay sa inisyal na forecast ng Pag-asa, maaaring tahakin ng bagyo ang daang hilagang kanluran patungong Northern Luzon. Samantala, inaasahan din ng State Weather Bureau na ang southwest monsoon o habagat ang magpapaulan sa kanlurang bahagi ng bansa sa susunod na linggo. Susunod, komento ni Marco Rubio tungkol sa Tiananmen Square massacre ikinagalit ng China. US President Donald Trump at Vladimir Putin nag-uusap na. At Israel nagsagawa ng malawakang airstrike sa timogang Syria. Mga balitang yan at iba pa ring mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Craving unlimited chicken wings? Discover how Wingfinity and Beyond is winging it with the Eat All You Can experience. Ron Jeremy Kwan lets us in on the secret beyond his quick service restaurant offerings and franchise opportunities. It was born out of the passion for service and food. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Naghain ng formal na reklamo ang China laban sa komento ni US State Secretary Marco Rubio ukol sa ika-36 na anibersaryo ng Tiananmen Square massacre.
美方有关的错误言论，恶意歪曲历史事实，蓄意攻击中国的政治制度和发展道路，严重干涉中国内政。中方对此强烈不满，坚决反对，已向美方提出严正交涉。 Sa puna ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Lin Jian, tinawag nitong maliciously distorted ang komento ni Rubio at inakusahan ng kalihim ng pag-atake sa Chinese political system. 对于上世纪80年代末发生的那场政治风波，中国政府早有明确结论：中国特色社会主义道路是历史和人民的选择，得到全体中国人民的衷心拥护和国际社会 充分广泛认同。 Sa naging pahayag kasi ni Rubio para sa anibersaryo ng Tiananmen Square Massacre ay kanyang pinuri ang libu-libong mga estudyanteng nagprotesta at nagsilbing inspirasyon para sa pag-aalsa ng mamamayan laban sa opresibong sistema ng Chinese Communist Party. Sa komentong ito ni Rubio, sinabi nitong aktibong sinasagkaan ng CCP ang katotohanan, ngunit hindi anya makakalimutan ng buong mundo ang katapangan ng mga kabataang Chino na nasawi para ipaglaban ang kanilang karapatan para sa kalayaan, gayon din ang mga nakaranas ng pagpapahirap dahil nais sa pagsusulong ng hustisya at pananagutan kaugnay sa Tiananmen Square incident noong 1989. Patunay niya ito ng prinsipyo ng kalayaan, demokrasya at pagsasarili ay hindi lamang prinsipyo ng mga Amerikano kundi ng sangkatauhan na hindi mabubura ng CCP. Ang June 4, 1989 Tiananmen Square Massacre ay isa sa pinakakontrobersyal na paksa sa kasaysayan ng China kung saan pilit na binabago ng gobyerno ang naganap noong araw na iyon sa kabila ng kaliwat-ka ng testimonya at ebidensyang ipinapakita sa publiko. Patuloy ang mahigpit na pagbabantay ng pulisya sa naturang landmark dahil sa mga kilos protesta na isinasagawa sa lugar na sumisimbolo sa kapangyarihan ng pangkaraniwang mamamayan laban sa mapanupil na administrasyon. 我们将坚定不移沿着这条道路走下去，以中国式现代化推进中华民族伟大复兴。任何国家、任何势力都无法阻挡中国人民 前进的步伐。 50 warships, 70 aircraft at 9,000 sundalo mula sa 17 bansa ang lumahok sa isinagawang pinakamalaking NATO exercises sa Baltic Sea. Narito po ang karagdagan detalye mula kay Kathleen Gao. Sa kauna-unahang pagkakataon, sa Rostock ang pinagmula ng isa sa pinakamalaking naval exercises sa Baltic Sea ng NATO. Ang Baltops exercise ngayong taon ay kinabilangan ng USS flagship Mount Whitney mula sa 6th Fleet ng US Navy. Ang exercises na ganito ay sinimulang gawing taon-taon mula noong 1971. Ayon sa NATO, layon ng mga pagsasanay na ito ang pahusayin pa ang joint capabilities sa maritime operations, tulad ng submarine defense, mine clearance at pati air defense. The German Navy and the German Armed Forces, we are determined to strengthen NATO, to strengthen NATO effectiveness and combat effectiveness. We want to deliver deterrence and defense effects. Likewise, Baltops stands as the premier annual joint multinational maritime-focused exercise in the Baltic Sea. And this exercise continually adapts to meet current and emerging regional security demands of the Baltic region, bringing together participating nations in a realistic training environment to ensure maritime stability and European economic prosperity. Ang pinakamalaking exercise na ito ay gaganapin hanggang 20 ng Hunyo. Sabay-sabay na maglalayag ang warships mula sa naval base ng Mundo sa 5 ng Hunyo. Kathleen Gao para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point.
Sa isang pag-uusap sa telepono kasama sa mga tinalakay ni na Pangulong Vladimir Putin ng Russia at Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ang ukol sa kaguluhan sa Ukraine. Ito ay ayon sa foreign policy aide ng Kremlin. Narito ang report ni Myla Simbulan. Noong Miyerkules, kinumpirma ni Kremlin Foreign Policy Aide Yuri Ushakov na kasama ang sitwasyon sa Ukraine sa mga pinag-usapan ni Russian President Vladimir Putin at US President Donald Trump. Где-то час назад завершился уже четвертый телефонный разговор нашего президента с президентом США Дональдом Трампом. Если интересно, то этот разговор на этот раз продолжался где-то 1 час 10 минут. С чего начался разговор? Естественно, с обсуждения ситуации вокруг Украины. Владимир Путин подробно рассказал об итогах второго раунда прямых российско-украинских переговоров в Стамбуле. Ayon kay Ushakov, nag-focus ang pag-uusap ng dalawang pangulo sa pag-atake ng Ukraine kamakailan sa mga civilian ng Russia. Gayon din ang ikalawang round ng Russia-Ukraine negotiations. Эти переговоры, как было подчеркнуто, Украина пыталась сорвать, осуществив по прямому указанию киевского режима целенаправленные атаки по чисто гражданским целям, по мирному населению. Это международным правом однозначно квалифицируется как терроризм, и, по нашему мнению, киевский режим, по сути, выразился в террористическую организацию. Российская сторона не поддалась провокации, и второй раунд, как известно, состоялся в Стамбуле. Ani Ushakov, pinaninindigan ni Trump na hindi naaabusuhin ng US ukol sa sinasabing pag-atake ng Ukraine sa Russian military airfields. Что касается ударов по военным аэродромам, то эта тема тоже была затронута. Причем Дональд Трамп вновь подтвердил, что американцы не были об этом заранее проинформированы. Ну, естественно, лидеры условились продолжить и далее контакты по украинскому сюжету, в том числе и на высшем уровне, также на других уровнях и по другим каналам. Nang tanungin si Ushakov ukol sa posibilidad na mag-usap ng harapan sina Putin at Ukrainian President Volodymyr Zelensky, narito ang kanyang tugon. Знаете, что этот вопрос вообще не стоял в практической плоскости никогда, и на что российская сторона изначально согласилась на то, чтобы проводить все переговоры между соответствующими делегациями Украины и России. Это реализуется на практике. Myla Simbulan para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nais ng Germany na magpataw ng panibagong mga paghihigpit laban sa Russia. Alamin po natin ang dahilan mula kay Marjorie Quintos. Noong Miyerkules, sinabi ni German Foreign Minister Johann Vadeful na nakapanggigising ang nakaraang pag-uusap sa pagitan ng Russia at Ukraine sa Turkey. Was wir bei den jüngsten Gesprächen in Istanbul erlebt haben, ist ernüchternd. Die russische Seite präsentiert nichts weiter als altbekannte Maximalforderungen. Eine Bereitschaft zum Dialog sieht anders aus. Die Ukraine hingegen beweist immer wieder ihre Gesprächsbereitschaft mit konkreten Vorschlägen für einen sofortigen Waffenstillstand, der die Grundlage für einen gerechten, dauerhaften Frieden bilden kann. Dagdag ni Vadeful, itinutulak ng Germany ang karagdagang paghihigpit o sanctions laban sa Moscow na dapat iugnay sa Estados Unidos. Daher ist jetzt der Moment, den Druck auf Russland zu erhöhen, auf allen Ebenen. Und dazu gehört jetzt auch ganz konkret weitere Sanktionen. Wir setzen uns dafür ein, dass das 18. Sanktionspaket schnellstmöglich kommt. Dazu habe ich auch diese Woche mit US-Senator Graham gesprochen, der selbst an der US-Sanktionsschraube dreht, und wir müssen beides miteinander koordinieren.
Ayon naman kay Polish Prime Minister Radoslaw Sikorski, sumang-ayon ang Poland na hindi binabago ng Russia ang pagtuturing nito sa pakikipaglaban sa Ukraine. Omawiając najważniejsze obecnie wyzwanie, czyli agresję Rosji na Ukrainę, zgadzamy się, że Rosja niestety nie zmienia swojego podejścia. Mówi o pokoju, ale stosuje taktykę przeciągania i uników, jednocześnie intensyfikując ataki. Ważne jest utrzymanie wysokiego poziomu wsparcia dla Ukrainy i kontynuowanie dostaw uzbrojenia, szczególnie w perspektywie kończenia się amerykańskiego pakietu wsparcia. Marjorie Quintos para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nauwi sa tensyon at pisikalang komprontasyon ang mainit na debate sa pagitan ng mga miyembro ng Bulgarian Parliament. Sa video na lumabas, makikita na itinulak si Yapor Bozhankov ng We Continue the Change Party sa gitna ng parliament proceedings. Naganap ang tensyon matapos aprubahan ng European Commission at ng European Central Bank ang pagsali ng Bulgaria sa Euro bilang isang opisyal na pera ng bansa sa pagpasok ng 2026. Ayon sa European Commission, may sapat silang pamantayan para aprubahan ang pagsali ng bansa sa Eurozone kabilang ang maayos na pamamahala ng inflation, budget deficit at utang ng bansa. Samantala, libu-libong rallyista naman ang nagtipon sa labas ng parlamento sa Sofia, dala ang watawat ng Bulgaria at Russia at ipinoprotesta ang pag-anib ng Bulgaria sa European bloc. Ayon kay Prime Minister Rosen Zelazkov, ito ay isang remarkable day para sa bansa, habang binigyan diin ni European Commission President Ursula von der Leyen ang inaasahang paglakas pa ng ekonomiya ng Bulgaria sa Euro. The Commission has published a convergence report which finds that Bulgaria now meets all the criteria to become the 21st member of the euro area. Today's report is a historic moment for Bulgaria, the euro area and European Union as a whole as well. For Bulgaria, the euro will bring tangible benefits for citizens and businesses, lower transaction costs, protected savings, more investment, increased trade, lower interest rates, and a larger euro area means also more stability and greater international help for the euro. It also underlines the strengths of the euro globally. Because we know that euro is more than just a currency. It is a tangible symbol of European unity and the peace and prosperity that our European project continues to deliver right across our continent. Nanawagan po ng investigasyon ng United Nations o UN sa nangyaring pamamaril ng Israel sa mga sibilyan sa Gaza na pumipila para kumuha ng mga pagkain. I can tell you that once again we are witnessing unthinkable loss of life in Gaza. The Secretary General condemns the loss of lives and injuries of Palestinians seeking aid in Gaza. It is unacceptable. Civilians are risking and in several instances losing their lives just trying to get food. Palestinians have the fundamental right to adequate food and to be free from hunger. The Secretary General continues to call for an immediate and independent investigation into these events and for the perpetrators to be held to account. Sinabi ni Stefan Dujarric, tagapagsalita ni UN Secretary General Antonio Guterres, itinataya ng mga Palestino sa Gaza ang kanilang buhay para lamang makakuha ng pagkain. Nasaksihan anya ng UN ang mga hindi pinag-iisipang hakbang ng Israel na nagre-resulta sa pagkawala ng maraming buhay sa Gaza. Dahil po dito ay mahalaga na magsagawa ng agaran at independent na investigasyon para mapanagot ang mga nasa likod ng insidente. This system, as Philippe Lazzarini called it, is a death trap, right? This system of funneling people between barbed wires, forcing them to walk to get the food, with armed contractors who come from who knows where, with what kind of accountability, right? They're not accountable to national authorities. It is all a recipe for disaster, which is exactly what is going on. And that's why we call again on the Israeli authorities to help
restart the UN system, the distribution of not just the UN, but all the partners that we've used that have the community buying. No one is saying that it was perfect, but the point is the way we operate under humanitarian principles of impartiality, of independence, of getting food to the people instead of forcing them to march to a place where food is distributed and where it increases their risk. So just finally, are you then advising local Palestinian civilians not to approach the Gaza Humanitarian Foundation for food? No, the short answer is no. Who are we to tell people who are hungry not to try to get food, right? It's a human thing. We're just, our message is to the Israelis, let us restart our system, all right? Kinundena ng ilang mga bansa ang naging pag-veto ng United States sa resolusyon ng United Nations Security Council para ipanawagan ang agarang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Hamas. Sa 15 miyembro ng UN Security Council, tanging ang US lamang ang nagveto sa resolusyon na nilimbag ng E10 bloc ng United Nations na nananawagan para sa isang permanent ceasefire sa rehiyon. Dahil dito, maibabasura na ang resolusyon. Dahil unanimous ang kanilang boto o ang kailangang boto mula sa 5 permanent member ng Security Council, kabilang ang US, UK, France, Russia at China para i-adopt ang resolusyon. Idiniin ng naturang panukala ang unconditional release ng lahat ng bihag na hawak ng Hamas. Nakapaloob din dito ang pag-alis ng lahat ng conditions and restrictions para sa pagpasok ng tulong ng teritoryo upang maiwasan ang patuloy na paglubha ng humanitarian situation sa Gaza. Nanindigan naman ang Estados Unidos kung saan tinawag nilang hindi katanggap-tanggap ang panukala na hindi nagpapataw ng parusa sa Hamas at walang probisyon para sa pilitang paalisin ang militanteng grupo sa Gaza. U.S. opposition to this resolution should come as no surprise. It is unacceptable for what it does say. It is unacceptable for what it does not say. And it is unacceptable for the manner in which it has been advanced. The United States has been clear. We would not support any measure that fails to condemn Hamas and does not call for Hamas to disarm and leave Gaza. In recent months, Hamas has rejected numerous ceasefire proposals, including one over the weekend, that would provide a pathway to end this conflict and release the remaining 58 hostages. We cannot allow the Security Council to reward Hamas's intransigence. After all, it was Hamas who started this brutal conflict on October 7th, 2023, when Hamas perpetrated the worst massacre of Jews since the Holocaust. Hamas has sustained it ever since in a manner that threatens Israel's security and prolongs Palestinian anguish. It is Hamas that continues to threaten Israelis and puts Palestinian civilians in Gaza in harm's way every day, using them as human shields. They have brutally suppressed those brave enough to challenge its despotic rule. It is inexplicable that many members of this council still refuse to acknowledge that Hamas could end this conflict tomorrow by surrendering and laying down its arms. It is unconscionable that the UN still has not labeled and sanctioned Hamas as a terrorist organization. In addition to refusing once again to condemn Hamas for the cowardly and evil acts that set this brutal conflict into motion, this resolution contains other serious defects. Samantala, aabot na sa 75 mga Palestino ang nasawi sa loob lamang ng isang araw sa patuloy na pag-atake ng Israel sa Gaza. Ayon sa Health Ministry Office ng Gaza, mayroon ding 440 na iba pa ang nasugatan sa insidente. Sa loob lamang ng isang araw ay nakatuon na ang Israel sa pag-atake nila sa bahagi ng Deir el-Balah. Magugunitang maraming mga bansa na ang nagkondena sa patuloy na ginagawang pag-atake ng Israel. Sa mga Palestino, maging ang pila ng mga pagkain sa Gaza ay hindi pinatawad ng mga Israel Defense Forces.
Naglunsad ng airstrike ang Israel sa bahagi ng timog ng Syria matapos ang ulat ng 2 projectile missiles ang pinaputok ng Syria patungong Israel na hindi naman nagdulot ng pinsala. Inakusahan ng Israel si Syrian Interim President Ahmed al-Shara na umano'y responsable sa mga pag-atake. Ngunit sabi ng Syria, ang mga airstrikes ay isang paglabag sa kanilang soberanya at layuning pabagsakin ang naturang bansa. Matatandaan na simula nang bumagsak ang rehimen ni Bashar al-Assad noong December 2024, pinalakas ng Israel ang mga opensiba nito laban sa Syria. Hindi pa malinaw kung sino ang nasa likod ng pagpapaputok ng naturang missiles at tumanggi naman ang Syria na kumpirmahin kung nanggaling nga ito sa kanilang teritoryo. Kasabay nito, pinuna rin ng United Nations ang mga pag-atake ng Israel. Samantala, alamin po natin ang kalagayan ng mga lumikas na Palestinians mula sa Gaza na ngayon ay naninirahan na sa tabi ng imburnal. Bernhard Gonzaga po para sa report na yan. Dito malapit sa imburnal na pinanggalingan ng sakit at peste, nakahanap ng silungan ang Palestinians na wala na matatawag na sarili nilang mga tahanan. Ito si Mohammed Hamad, nakatira sa isang tent kasama ang kanyang pamilya. Maghapon magdamag niyang binabantayan ang kanyang mga anak upang matiyak na huwag mahulog ang mga ito sa tubig imburnal. هذا مكان لا يوجد لبشر لا يعيشوا فيه طول الليل وهي الخبط عنا ورموا مناشير اطلع من الشيخ رضوان. Ang 53 taong gulang na ina ay nababahala sa mga sakit na maaaring makuha ng kanyang mga anak mula sa tubig imburnal. Karagdagan ito sa alalahanin din, nasalat sa nutrisyon ang mga ito dahil sa labis na tagutom sa teritoryo sa kabila ng pagde-deliver muli ng limitadong food aid. البعوضة وحشرات فئران عرس الله يعزك كلاب طول والله كلاب خشت علينا جوا الخيمه اقسم بالله العظيم خشن علينا جوا الخيمه لو ما اهل الحاره فازوا علينا هيهم وطلعنا صاروا يخبطوا في الكلاب لما طلعنا يعني هذه حياه مش قد الواحد عليها. Ayon sa mga opisyal ng Palestinian at ng United Nations, wala nang ligtas na lugar sa enclave. Karamihan sa higit na 2 milyong populasyon nito ay lumikas na dahil sa labanan. Nagsimula ang labanan sa Gaza noong Oktubre 2023. Sinasabing ang sitwasyon ngayon ng krisis doon ay pinakamalala mula na magsimula ang tunggalian ng Israel at Hamas 19 na buwan na ang nakalipas. 1,200 ang pinatay ng Hamas nang lusubin nito ang Israel noong 7 ng Oktubre 2023. Bumihag din ang mga ito ng may 250 katao. Bilang ganti naglunsad ng kampanyang militar ang Israel na ikinasawi ng higit sa 54,000 Palestinians patay sa tala ng Gaza Health Authorities. Samantala, nananawagan ang Palestinians tulad ni Hamad sa mga bansang may kakayahang mamagitan at tumulong. الدول اللي هو ترامب امريكا يحلها القصه كل يوم بوعدنا بقولنا بكره في مفاجاه بعده في مفاجاه بده يوقف الحرب هذا كله كلام ما فيش منه واحنا مش شايفين بس اقوال صحافه فيش تنفيذ على الواقع. طب المساعدات اللي بتخش راحوا اولادنا قالوا عن السريم راحوا 2 هناك طخخوا واستشهدوا على المطرح من المساعدات وما جابوش حاجه. Bernhard Gonzaga para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Tinanggihan ng Iran ang nuclear demand ng Estados Unidos na naglalayong wakasan na ang ilang dekadang hidwaan sa pagitan ng dalawang bansa. چیکار کرد امام؟ طرحی که آمریکایی‌ها ارائه کردند 100% ضد ما میتوانیم است. ما اگر 100 تا نیروگاه هسته‌ای داشته باشیم اما غنیسازی نداشته باشیم به دردمون نمیخوره. برای خاطر اینکه نیروگاه هسته‌ای احتیاج به سوخت دارد. اگر این سوخت رو نتوانیم در داخل کشور تولید کنیم باید دست دراز کنیم طرف آمریکا و اونها برای دادن سوخت هسته‌ای ممکنه 10 شرط بگذارن. ما این رو امتحان کردیم. Ayon kay Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei, taliwas sa interes ng kanilang republika na pakawala ng nuclear research nito at magpapatuloy pa rin sila sa uranium enrichment ng kanilang bansa. اولین مطلبی که ما در باب هسته‌ای به طرف‌های آمریکایی و غیره
میگیم اینه که شما چه کاره ای چرا دخالت میکنید که ایران باید غنیسازی داشته باشه یا نداشته باشه؟ به شما چه؟ Ipininisinta ang bagong nuclear deal sa Iran matapos ang pagpupulong ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi at President Donald Trump's Middle East envoy Steve Witkoff. Ayon sa Tehran, matapos ang 5 pagkakataon ng pag-uusap ay may irreconcilable differences in perspective ang dalawang bansa kung kaya't naaayon sa kanilang mga bansa na ipagpatuloy ang kanilang paghahasa sa nuclear technology. Sa kabila nito ay patuloy na itinatanggi ng Iran na nais nitong gamitin ang kanilang research para sa paggawa ng nuclear weapons. خواستار صلح و امنیتیم. ما به دنبال سلاح هسته‌ای نیستیم. اونایی که ادعا میکنن ما به دنبال سلاح هسته‌ای یا کشتار جمعی هستیم. این شمایید که با سلاح‌های کشتار جمعی تو منطقه دارید مسلمونا رو میترسونید. ما از حق و حقوق علمی و کارشناسی و هسته‌ای خودمون به هیچ وجه کوتاه نخواهیم آمد. خواب یه چنین چیزی رو ببینن که اینا تصور کنن با تهدید و یا با تطمیع خواهند توانست مسلمان ها رو و کشورهای اسلامی رو از حقوق مسلمی که آگاهی علم خلاقیت بگن شما نمیتونید در این منطقه علمی بیایید وارد بشید. وقتی نادیده گرفته بشه صلح و امنیت در اونجا. Susunod, 2 katao patay sa isang bus crash sa Thailand. Launching ng Nintendo Switch 2, pinilahan ng mga gamers. At 11 katao patay matapos ang isang stampede sa isang sporting event sa India. Mga detalye po ng mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. The Cine Bata Video Festival is calling for submission of video entries for, by, and with children, with this year's theme, The Magic of Peace. Deadline for submission of entries is on June 9, 2025. For details, visit or contact the following. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa NET25. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Nagbabalik ang Mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. Nasawi ang 2 katao habang sugatan ang 10 iba pa sa isang bus crash sa Thailand. Ayon sa lokal na ulat, nakatulog ang driver ng bus kung kaya sa gitna ng kanyang biyahe sa Prachuap, Kirikan ay sumalpok ito sa railings ng median strip. Mabilis namang rumisponde ang pulisya at mga rescue workers para umalalay sa paglikas ng mga biktima. Kinumpirma ng mga otoridad na nasa 29 na katao ang sakay ng bus bago maganap ang trahedya. Isinugod ang mga sugatan sa Prachuap Kirikan Hospital para sa medikal na atensyon. Plano namang maghain ng legal action ng Klong 1 Police Station laban sa driver para panagutin ito.
Isinugod naman ang 3 individual sa paggamutan matapos lamunin ng kanilang sasakyan ng malaking sinkhole sa Guangming Avenue sa Hanggang Hebei Province sa China. Sa pool sa dashcam ng sasakyan ng ilang sandali bago bumuka ang malaking butas sa kalsada. Makikita na 2 kotse ang nahulog at nagpatong sa loob ng sinkhole. Batay sa preliminary investigation, nakakitaan ng water leakage ang underground pipeline sa kalsada na nagbunsod naman sa pagbuka ng sinkhole. Pansamantalang isinara ng mga otoridad ang kalsada para kumpunahin ito. Samantala, bumuo na ng investigation team ang Local Emergency Management Bureau para alamin ang eksaktong sanhi ng insidente. Nakaligtas naman sa bingit ng kamatayan ng isang motorcycle rider sa Argentina matapos sumalpok ito sa isang kotse. Sa CCTV footage, makikita po ang pagliko ng isang sasakyan sa Route 9 patungong Sarmiento Street. Makaraan ng ilang saglit ay dito na sumalpok ang motorcycle rider at dahil sa lakas ng impact ng pagbangga ay tumilapon ang rider at tila bang nag-cartwheel pa ito sa ere bago siya bumagsak sa lupa. Buti na lamang ay may suot na helmet ang rider na nagsilbing kanyang proteksyon sa insidente. Mabilis namang sagap ng mga otoridad ang road crash. Dumating sa crash site ang mga medical responders para gamutin ang rider. Matagumpay na nasagip ng mga bumbero ang isang 3 anyos na batang babae sa Hanggang Hebei Province sa China matapos mahulog ito sa isang butas. Batay sa report, isang 13 anyos na batang lalaki ang nagpresintang tumulong para makuha ang bata sa loob ng masikip na butas. Ang batang lalaki ay nagsuot ng full protective gear at ibinaba sa butas gamit ang safety rope. Pinaniniwala ang butas ay may lalim na 23 talampakan o kaya 7 meters. Makikita sa video mga sandali na naiawan ng batang babae mula sa butas. Nakumpirma sa medical examinations ang biktima na stable naman ang vital signs nito. Nagpaalala ang otoridad sa mga magulang at mga guardians na palaging bantayan ang kanilang mga anak o alagang bata para hindi na maulit ang ganitong uri ng insidente sa hinaharap. Inabandona ang isang Chinese ship sa karagatan malapit sa Alaska. Sa video po, makikita ang sumisiklab na apoy mula sa Morning Midas, isang Zodiac maritime cruiser na galing China na may halos 3,000 kotse. Kasama dito ang 800 electric vehicles. Ayon sa ulat ng 22-man crew, nagsimula ang sunog mula sa electric vehicle section ng kanilang cargo kung kaya't nahirapan silang apulahin ang sunog dahil sa posibilidad ng pagsabog nito. Ang Liberian flagship ay nanggaling sa Yantai Port in China at papunta sana ng Lázaro Cárdenas, Mexico, ayon po sa manifest data nito. Nagpadala ang Estados Unidos ng Coast Guard air crew at cutter ship upang tumulong sa insidente. Inanunsyo naman ng Meta na kanilang napagkasunduan ng kumpanyang Constellation Energy na pumasok sa isang deal para mag-operate ng nuclear plant sa loob ng 20 taon. Ang deal na ito ay kauna-unahan sa mga deals na pinasukan ng Facebook parent kasunod ng mga inisyatibo ng mga tech giants na maghanap ng mapagkukunan ng kuryente na magagamit para sa kanilang artificial intelligence and data centers. Bahagi ng deal ay gagamitin ng Meta ang Clinton Clean Energy Center sa Illinois na ngayon ay subsidiary ng Estado. Subalit, ang naturang subsidiary deal nito sa gobyerno ay inaasahang mapapaso sa taong 2027. Bilang tugon ay uunahan na ng Meta ang ibang kumpanya para makinabang pa sa supply ng planta. Hindi naman naglabas ng detalye ang Meta kung magkano ang inilaan nitong halaga para sa deal. Umaasa ang mga mananaliksik sa Japan na magiging susi para matugunan na ang modern-day scourge ng plastic pollution sa mga karagatan ng kanilang naimbentong dissolving plastics. Ayon sa Rikki Center for Emergent Matter Science, ang kanilang plastic ay gawa sa conventional petroleum na maaaring ma-dissolve kapag mababad sa seawater.
Paliwanag ni Takuzo Aida, ang kanilang plastic ay nagawa sa pamamagitan ng pagko-combine ng dalawang ionic monomers para makabuo ng isang salt bond para maging matibay at flexible. 海水と同じ塩の濃度で、の中に水溶液の中に放り込みますと、厚さとか大きさにもよるんですけれども、2時間とか3時間でかなり分解されていきます。で、モノマーに原料に戻るということですね。それから土壌でやった時は、例えば5センチから5センチぐらいのプラスチックを土壌に入れますと、200数十時間でもう全く見えなくなりまして、生物学的に代謝されているということが分かります。Dagdag pa ng Center non-toxic at non-flammable ang mga ito. Batay sa United Nations Environment Program, magiging triple ang plastic pollution sa mundo pagdating ng taong 2040, kung saan nasa 23 million hanggang 37 million metric tons na ang basura na matatambak sa mga karagatan taon-taon. Pinilahan po ng maraming gamers ang launch ng hybrid game console ng Nintendo, ang Switch 2. Ngayong Huwebes, June 5, ang initial release ng Switch, kung saan inaasahan ng maraming consumers na kakaunti lamang ang supply nito dahil sa malaking demand ng next generation gaming device. Sa Ikebukuro, Japan, makikita na dinudumog ng mga mamimili ang isang electronics retailer store para makabili ng naturang gaming console. Noong May, inaasahan ng Nintendo na maaaring pumatak sa 15 million Switch 2 units ang kanilang maibibenta para sa kasalukuyang financial year. Dagdag pa rito ang 4.5 million Switch units. Hindi bababa sa 11 katao ang nasawi at higit sa 30 naman ang nasugatan sa isang stampede sa labas ng Chinnaswamy Stadium sa Bengaluru, Karnataka. Libo-libong mga fans ang nagtungo sa stadium para ipagdiwang ang pagkapanalo ng Royal Challengers Bengaluru sa Indian Premier League. Ayon kay Karnataka Chief Minister Siddaramaiah, sinubukan umano ng mga tagahanga ng Premier League na puwersahang buksan ng isang gate ng stadium upang makapasok sa naturang selebrasyon. Nabatid na nagbigay ang kuponan ng libreng passes sa pamamagitan ng kanilang website at nanawagan sa mga tagahanga na sundin ang mga panuntunan, ngunit hindi inaasahan ang dami ng dumagsa. Sa kabila ng insidente, nagpatuloy ang pagdiriwang sa loob ng stadium habang inililikas ang mga nasugatan. Tinawag ng Board of Control for Cricket in India o BCCI ang insidente na kalunos-lunos at kinilala ang kakulangan sa preparasyon. Ayon kay BCCI Secretary Devajit Saikia, kumakatawan lamang anya ito sa madilim na bahagi ng isang pagiging sikat. Handang-handa nang muling sumabak sa kompetisyon si Paris Olympics gold medalist Carlos Yulo. Matapos po kasi ang 10 buwang pamamahinga ay sasabak na ito sa 12 Senior Men's Artistic Gymnastics Asian Championships na gaganapin sa Jecheon, South Korea mula June 5 hanggang 8. Kasama nito ang ilang gymnasts ng bansa na sina John Romeo Santillan, Justin Ace De Leon, Juancho Miguel Besana at John Ivan Cruz. Sa nagdaang Asian Championships ay nagbulsa si Yulo ng 4 na gintong medalya na ginanap sa Uzbekistan. Nangibabaw ito sa all-around floor exercise, vault and parallel bars. Magugunitang sa ginanap na Paris Olympics noong nakaraang taon ay nagkamit si Yulo ng 2 gintong medalya. Mag-aharap ngayon ang Oklahoma City Thunder at Indiana Pacers sa NBA Finals matapos magtagumpay sa NBA Playoffs. Pinangunahan ng Thunder ang pinakamagandang record ngayong season kung saan itinuturing na paborito sa serye ng laro. Samantala, ang Indiana Pacers naman ang may pangalawang pinakamagandang record simula Enero at matagumpay na nilampasan ng malalakas na kalaban katulad ni Giannis Antetokounmpo at Cleveland Cavaliers at New York Knicks.
Bumida si Shai Gilgeous-Alexander sa Thunder habang si Tyrese Haliburton naman ang star player ng Pacers. Pareho silang 11th at 12th picks sa NBA draft, kabilang na rin ang mga undrafted players sa kanilang lineup. Ang Thunder ang pinakabatang kuponan na nakapasok sa NBA Finals sa nakalipas na 48 years na may average team age at 25 years old. Magaganap ang Game 1 sa Paycom Center sa Oklahoma City. At agaw pansin ang presensya ni Keanu Reeves and Ana de Armas sa world premiere ng From the World of John Wick, Ballerina. Mas realistic daw ito at dagdag nga ni de Armas na ang karakter niyang si Eve fights like a girl. Kabilang sa dumalo sa premiere sina Angelica Houston, Gabriel Byrne, Ian McShane, Catalina Sandino Moreno at Norman Reedus. Susunod, kumpanya sa Japan nagbebenta ng sapatos na gawa sa kimono. At dahilan ng synchronized jumps ng daan-daang isda sa China, ating aalamin. At abangan ang mga detalye ng mga balitang yan sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa NET25. Sa NET25. Wild boars roll in mud to get rid of parasites. Chimps eat certain leaves for stomach pain. And birds suffering from mites sit on anthills. We humans, too, often want treatment without pills, injections, or surgery. Can simple tricks relieve pain? Can cycling lower your blood pressure? Could herbs even help in the fight against cancer? And can morning coffee protect us from diabetes? Let's take a look here on In Good Shape. Kimono ay bahagi ng cultural identity ng Japan. Sa kabila nito ay minsan na lamang itong isinusuot. At dahil sa mga formal na okasyon na lamang ginagamit ang mga kimono ay karaniwang naluluma ito. Kaya narito ang isang business sa Japan na nag-upcycle o gumagamit ng mga patapon na materyales para gawing dekalidad na produkto ang mga nasabing pinaglumaang traditional garment. Ayon kay Retail Holding Company Potato Limited CEO Shotaro Kawamura, ang kanilang flagship brand na Tokyo Kimono Shoes ay may partnership sa isang artisanal shoe factory sa Asakusa, Tokyo, Japan. Silang gumagawa ng mga sapatos mula sa mga kimono. Git ni Kawamura, ang isang kimono ay katumbas ng 20 pares ng sapatos kung saan ibinebenta ito sa buong mundo sa retail price na $325. Dagdag pa ni Kawamura, higit sa sapatos ay nakagagawa rin sila ng ibang produkto mula sa upcycled kimono katulad ng t-shirts, tote bags at mga sombrero.
isang pambihirang phenomenon naman ang nasubaybayan ng mga turista sa Kunming, Yunnan, China. Noong June 1 po, daang-daang mga grupo ng isda o sa Ingles, school of fish ang sabay-sabay na nagsipagtalunan sa Dianchi Lake Yacht Marina. Ayon sa report, nasa 300 up to 400 silver carps ang tila naglundagan sa katubigan. Sa joint investigation ng iba't ibang departamento, nakakitaan ng low oxygen levels ang lawa habang ang naturang phenomenon ay isang normal ecological stress response ng mga isda. Naku, kawawa naman pala yung mga isda. Tinukoy ng mga eksperto na walang kinalaman ang lindol at polusyon sa pambihirang kaganapang ito. Narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Nina Rikki Alagao Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.